Bicolandia at magandang hapon mga ka-JFS. Papalubog na ang araw at malamig na rin ang simoy ng hangin pero kasama niyo pa rin kami sa paghahatid ng sorpresa at saya. Christmas is near nga naman, malamig na ang simoy ng hangin at damang-dama na natin ang cold breeze ngayong Desyembre. Samahan niyo muli ang iyong likod, this is host Meshel aka Ate Mitch, your JFS with Surprise Ambassadress. At dahil nga malapit na ang Pasko, tara na't patuloy na tayong magdala ng sorpresa at saya mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. At ngayong hapon, dahil Pasko na, tara na't samahan niyo akong surpresahin ang isang napaka-cute na baby boy na susurpresahin sa kanyang birthday. At hindi lang siya ang aming susurpresahin, kundi pati na rin ang kanyang pamilya. Kaya ano pang inaantay natin? Mamaya kikilalanin natin siya, pero bago yan, alamin muna natin ang mga pack na pack at swak na swak na laman ng package na ihandog natin para sa kanya. Let's go! So, nasa likod ko po ay makikita natin, unahin na natin ang regalo natin para kay baby boy, ang isang napaka-cute na cake na nandito. At syempre, abangan nyo rin ang mga regalong ihandog namin sa kanya mula sa kanyang tita, mapagmahal na tita, ayan nasa likod. At syempre, hindi lang siya ang ating susurpresahin dahil mamaya bibigyan natin si Daddy ng isang sash na merong tumataginting na 3,000 pesos. At syempre, meron din tayong ibibigay sa kanyang Tita Nene. Tama ba? Ang bunsong kapatid ng ating surprise sender na merong tumataginting na 2,000 pesos at maliban dyan, meron ding chocolate bouquet. Wow naman, ang swerte-swerte naman. At syempre, last but not the least, ang napakaswerteng nanay ng ating surprise sender na merong bouquet na mayroong tumataginting na 22,000 pesos. Napaka-generous naman ang ating surprise sender. Talagang Paskong Pasko na, ganun ina-extend ang pagmamahal sa pamilya at sana i-extend nyo rin ang pagmamahal nyo sa amin at pagsuporta. Kaya huwag nyo kakaligtaan na mag-surprise, mag-subscribe, mag-like, at mag-follow ng aming social media account. Like us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We do just great, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin? Pumunta na tayo sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan. JFS, kasalukuyan na po kaming nagbabiyahe papunta dito sa Pamukid, Camarines Sur, Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, at kasama namin ang buong JFS team. At we will extend our effort, we will extend our time para magdala ng sorpresa sa ating espesyal na celebrant ngayong araw. So huwag kayong aalis, magbabalik kami, dyan na kayo. Huwag niyo makakalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel at mag-like at mag-follow ng aming Facebook page, JFS Petals and Services. Good afternoon po. Maray na hapon po sa inyo. Ng Pagawod. Diyan si Baby Johan. Maray na hapon po sa inyo, mother. Ay po. Ayo po. Ma'am, ikaw po uling padara si Ma'am Jor Marie. Package po siya para kay Johan. Yan po si Johan. Ole. Saan po siya? Ay, yan si Johan. Johan, kumusta? Kumusta? Ano pangalan mo? Ay, Johan nga na, diba? Johan. Johan, may papahiling ako sa imo. May pahiling si ate. Gusto mo? Gusto mo may pahiling ako? Ano gusto mong mahiling? Ano gusto mong mahiling? Regalo. Gusto mo regalo? Uy, iyo gusto mo? Talaga? Mag-irit ka muna. Irit na lang. Yan. Gusto na talaga. Nandiyan na. Diba na si ate? Magkita pa na namin. Chinilas na bibi. Ito, chinilas mo. Pula pati. Ate. Naman. Magdali ka didi. Gusto mo sa imo na yan. Bayaan mo ta. Mas magayon dyan ang itataumi sa iyo. Pabayaan mo lang dyan para iligon niya. May papahiling si ate sa imong regalo. Gusto mong regalo? Gusto mong regalo? Dahil bayaan mo lang.
Magiling ka lang kay ate. Gusto mong regalo? Magtanong ka. Magtanong ka, tamaan na yan dyan. Yun po. Iyon. Sige, kung gusto mong regalo, may papaili ako digdi. Ano? Gift ini sa imo ni tita mo. Iyo po. Iyo po. Huwag ka na pating kwarta, pautang daw. Joke lang. Ah, sige na. Magbilang ka daw 1, 2, 3. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Happy birthday, yon! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan! Ang dami mo naman fans club, Johan! Johan! Ilikas ako, Johan! Ayan. Oh, Johan, balita ko na ang birthday mo. Sorry ang birthday mo. At yan po na aga. At siyan po na aga. Aga. At siya na aga. O baka sa aga. Igdi kayo si ate. Ay, pa magtuko ka igdi, Johan. Pwede ba siya magtuko igdi, Johan? Ayun. Johan, magdamog ka kay ate, Johan. Aram mo, Johan, na ang mga regalong ini, Johan, ipapatao sa imo ni, bisado mo kasi isay, kilala mo Tita Bibi. Tita Bibi, tama. Kaya naman, Johan, dahil meron sayong regalo si Tita Bibi, akala mo walang regalo si tita mo kahit bukas pa ang birthday mo? Ngayon pa lang, Johan, ayan, ibababa ulit kita. Dahil ibibigay ko sa'yo ang regalo. So, yun, meron kang napaka-espesyal na cake. Wala ba kayong mga kamay? Palakpakan natin si Johan. At syempre, Johan, di ba? Ayan! Johan! Meron ka, harap ka dito, parang nag-i-enjoy na siya sa confetti. Ano? Nag-i-enjoy na siya sa confetti. Ang tinitingnan niya ay confetti. Pero pag nakita mo, Johan, kung ano ang regalo sa'yo ni tita mo, naku, mapapawaw ka. Johan, dahil ikaw ang prinsipe ngayong hapon, meron kang sash. Masaya ka ba, Johan? Yan, Pasko na. Masaya ka ba, Johan? Sige, tulungan kitang ganyan. Johan, meron kang regalo mula kay Tita Bibi! Yay! And syempre, Johan, meron din dito para kay... Pwede ba? Tatanggalin ko ba ito? Ayun! Ito naman po ay... Nandito ba si Kiel? Maya. Wala si Kiel. Nasaan si Kiel? Yaon sa Abelia. Nasa Abelia. Talagang alam niyo kung nasaan. Pero ibibigay natin ito, guys! Yeah! So, meron din regalo si Kiel. Ano po? So, paghawakan mo na po ang ating regalo para kay Kiel. At syempre, sino ang kasama mo dito sa bahay mo? Nini. Nini? Nasaan si Nini? Ay, ayan! Lapit ka dito, Nene. Nene, ilang taon ka na, Nene? 14. Akala ko 14. Sino pa ang kasama mo dito, Johan? Lola. Si Lola. Ay, Lola, lapit ka po dito sa akin, Lola. Ikaw pa ay Lola? Ay, parang hindi halata. Parang magkapatid lang, di ba? Parang gano'n magtugang lang. Ano ka naman yun sa camera? Say pa yun. Ang kaibahan mo, si Lolo. Ako na si Lolo. Nasaan si Lolo? Si Lolo! Nasaan si Lolo? Lolo. Ay, ito si Lolo. Tigdi ka po sa mo, Lolo. Kala Lolo. Iba ka po, tigdi sa mo, Lolo. Nasupag si Lolo. Nasupag si Lolo. Dahil ngayon, Johan, unahin muna natin ito. Ano po? Hawakan mo ito, baby ko. Ayan. Hindi ko siya nakukuha. Ayun! Ayun na lang po tayo. Ayun, pa-assist po tayo. Ayun, kasi ang dami-daming regalo. Para sa pamilya Batutuna. Dahil, Johan, dahil birthday mo, hindi lang namin ikaw ang gustong maging masaya. Hindi lang ikaw ang gusto namin maging masaya. Johan, tingin ka doon sa amin. Bibigyan rin natin ng bouquet ang kanyang bunsong kapatid na si Nene. Diba? Palakpakan naman natin si Nene. Meron niyang tumataginting na 2,000 pesos. At marami pang
natin, di ba? Ayun, Nene, kahit hindi mo birthday, meron kang chocolate cake. At syempre, pwede ko bang tawagin ang napakagwapong lolo ng pamilya? Nasaan ba si Lolo? Naku, sayang naman ito, oh. Nandiyan ba si Lolo? Diba, oh? Diba? Tawagin natin ang napakapuging lolo ng ating celebrant, si Lolo. Nandiyan ba siya? Ayan, Yohan, kumusta ka, Yohan? Yohan? Yohan, kumusta? Dahil siya nagsasabi. Yohan, meron ka bang gusto sabihin kay tita? Anong gusto mo sabihin kay tita? Salamat po. Ano pa? Ano pa ang gusto mo sabihin kay tita? I love you. Sabihin mo, I love you. Nasaan si tita mo, Yohan? Saan siya nagtatrabaho? Dahil mo aram. Nasaan si Ma'am Jormary? Nasa Japan. Ano work ni Ma'am Jormary sa Japan? Dahil mo aram. Pero nagtatrabaho si Ma'am Jormary para sa pamilya. Ano? Ilang taon na siya sa Japan? Magpuput. Talagang ayaw niya. Ayaw niya humarap sa camera. Mami! Dahil birthday ngayon ni Yohan, mamaya tatawagin natin si Daddy. Meron ka ni Mami, syempre! Wow! Mula kay Ma'am Jormary Matutina, meron si Ma'am ng flower bouquet na meron tumataging na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22,000 pesos! Diba, Mami? Huwag mong tatakpan sa iyo, Mami. Ayan, Mami! At dahil dyan, Yohan, tingin ko dito. Ma'am, birthday po ngayon ng apo mo. Ano po? Bukas po. Opo, advance na natin. At ang dami-daming mga fans club ang inyong pamilya. Ano po? Ma'am, meron ka po bang kaunting mensahe para kay Yohan? Ang anak ko lang ginulay dapat maging maungas siya daw tayo ang magura, magpakatino. Magpapatino. Nadadawag mo si Lola. Ano, gano'n eh. Magpapatino ka na. Saan po sa bakot? Nagpapasaway ka si Lola, ma'am. Dahil talaga. Baka iyo, dahil talaga. Mahuluhan. Mahulog pasaway. Kay Ma'am Jormary po, may message ka po kay Ma'am Jormary. Ang message ko sa akin ko sana, pero sana siyang maray para dahil siya magkakatuman para isa sa pamilya. Pangilang anak mo po si Ma'am Jormary? Pangatlo. Opo. Matagal na po siya sa Japan? Magdadalawang taon po. So, ayan ma'am, ano po, hindi lang si Yohan ang may regalo. Kayo po ay may advance Christmas gift na din po galing kay Ma'am Jormary. Ano po, ayan, gusto niyo rin sumali sa video? Dito na kayo sa... Ay, isasali naman kayo mamaya. Ana, isasali namin kayo. Ikaw, baby girl, ang ganda-ganda mo naman. Ano, parang si Kim Chu. Diba? Parang si Kim Chu. Ay, ikaw naman, anong message mo kay Yohan? Ala, dahil mo na dapat para iwalon. Dawagan mo si tita mo. Ano pa? Maging mabuot. Ano pa? Yun, nagdadamog ka. Guru, excited na siyang bukayin eh. Okay, parang excited na siya. Sige, Yohan, buksan mo na yan. Ngayon na, now na. Sige, buksan mo kung anong laman. Wow! Sige, Yohan. Wow! Sige pa. Wow, talagang piece by piece niyang tinatanggal ang papel. Ayan, sige, Yohan. Sige. Wow, ang ganda naman. Yay! Yohan! Wow, ang dami-daming sasakyan ni Yohan. Wow! Ito pa, Yohan. Ito pa. Ayan pa. Buksan mo pa ito, Yohan. Buksan mo pa yan. Sige. Ang laman ito. Sige, buksan mo pa. Talagang excited si Yohan buksan. Sige, buksan mo. Sige. Ano kaya ang laman nito?
Wow, Johan! Ang ganda-ganda naman, Johan! Galing kay Tita Bibi. O, diba? Meron ka ng mga sasakyan. Saan mo planong pumunta, Johan? Ang dami mo ng sasakyan. Isabay natin si Mami. Ayan. At syempre, huwag nating kaligtaan. Ang sash na ito ay para kay Daddy. Para kay Lolo na merong 2,000 pesos. 3,000 pesos. Ayun siya. Meron 3,000 pesos. Kaya Lolo, i-claim mo na ito kung hindi na dito namin. Joke lang, joke lang. Mami, bigay mo na lang po ito kay Daddy. Ayun po, 3,000 pesos. At syempre, so, meron ka pa ba, Johan, na isabihin doon kay tita? Kay tita mo, Johan? Ano gusto mong sabihin, Johan? Ano gusto mong sabihin? Salamat. Salamat. Salamat po. Ayan. Salamat na po, ma'am. And I love you na po. And I miss you na po. Nadamot ko po. And Merry Christmas na po. And Happy New Year. So, ayan o, ka-JFS. Punong-puno ng sorpresa kahit gabi na. Kapalumang ng araw at napakalamig ngayon. At punong-puno ng tao sa paligiran. Maraming tao. Pero paalala ko sa inyo lahat, social distancing. Huwag po maaari. At syempre, health is wealth. Pangalagaan ng kalusugan. At mamaya po, magpapatuloy tayo. Magpapatuloy tayo ng pandemyohan. At papatuloy natin sa mga birthday. Babalik kami sa ilang sa at muli kaming nagbabalik mga ka-JFS. Siyempre, dahil birthday ngayon ni Johan, marami siyang mga friends na nandito, marami siyang kaibigan. At siyempre kayo, kapag hindi kayo kumanta ng happy birthday, wala kayong cake ni Johan. Ano? Kaya kumanta kayo ng happy birthday. A 1, a 2, a 3, go! Napakasabay-sabay nyo naman kumanta. Sarabay-sabay magkanta. Pero tignarupuan ko mga mami kung paano magkanta ng happy birthday. Ay! Sarabay-sabay. So ayan, sasabihin natin. Harap ka naman yung Johan. 1, 2, 3. Sasabihin natin happy birthday, Johan. 1, 2, 3, go! Ayan. Blow your candle. Yay! So, happy birthday, Johan! Ano ang wish mo, Johan? Ano ang wish mo, Johan? Ano ang wish mo? Oo, ay gusto niyang galahin sa Japan. Ano ang wish mo, Johan? Wala ka bang wish? Anong wish mo? Sana magkapera? Sabi niyo sana magkapera? Ano ba yan? Huwag kang mag-alala, Johan, dahil bunutin mo lang yan, matutupad agad ang wish mo, Johan. Sige, bunutin natin. Hinahinay lang. Hinahinay. Okay, Johan, sige, go. Hinahinay. Go, hinahinay. Yes! Tulungan mo, mother. Tulungan mo po, mother. Hinahinay lang po, Hinahinay. Hinahinay lang po. Oops, dito ka, mother. Magbunot, mother, sa ano po. Ayun. Hinahinay lang. At mga, ayun. Yay! Oops, hinahinay. Okay. Ayun. Yeah, ang dami naman. Ayun, mother. Oops. Ayun na, bumigay na ang ating cake. Meron po yung tumataguting na 700,000 pesos. Joke! 700 pesos basta totoo. So, Johan, meron ka ng pambili ng handa bukas, Johan. Ano? At syempre, mother naman, no? Baka naman, mother. Mother, tingnan mo, mother. Sa iyo, baka yan. So, ayan, Johan. Johan, magpapagod ka, ate Johan. Baka pa bang gusto mong sabihin kay ate, kitita mo? Ano gusto mong sabihin kay tita mo? I love you po. I love you po. Ayan. I love you. Ano ba?
Salamat po. Salamat po. Kasi mo para madam. Salamat po. Salamat po. Alright! So, ito na namang napakaswerteng baby ko yung ating nasurpresa. At hindi lang ang ating celebrants kundi, pati na rin si Mami, si Ate, at si Papa. Okay? Kaya naman mga ka-JFS, maraming salamat sa pagtangkilik sa amin. Samahan niyo ulit kami sa susunod namin surprise. Dito pa rin sa JFS Metals and Services. Mami, Johan, sa bilang na 3 magbababay tayo sa camera. Ano? 1, 2, 3, go! Bye-bye!